So, ngayon naman, itatakal naman natin is itong particle na si eso. So, ang kasamahan niya is particle na ano yung pinagkaiba nila? So, si eso, ang ibig sabihin din niya is at or in English. Yan. So, kapareho lang din siya ng Ang kaibahan lang nila, si eso is ginagamit natin to express the place which action or behavior happens. So, ginagamit natin si particle na eso para i-express yung lugar kung saan yung isang action or yung isang behavior ay nangyari. Ginagamit natin to express the time na kung saan nangyari yung action o yung behavior. Si eso naman, ginagamit naman natin siya to express the place which action or behavior happens o kung saan nangyari yung isang action o yung isang behavior. Yan. So, ang pattern nito, location noun plus eso. Yan. So, for example, Baekwajeon. Baekwajeon means department store. Baekwajeon means department store. So, Baekwajeon shopping hayo. So, Baekwajeon so shopping hayo. So, shopping means shopping at Baekwajeon or department store. So, nagsha-shopping daw siya sa department store. Pangalawa, Dusogwan, Kungbuheyo. Kungbuheyo means to study. Pinag-derivate lang siya sa present tense from the verb na kungbuhada. Kungbuhada means to study. Kungbuhada. To study. So, nag-study daw siya also at Tusugwan. Tusugwan means library. So, nag-aaral daw siya sa library. Tusugwan so Kungbuheyo. So, ina-attach lang siya itong si eso sa katabi ng location noun. So, dito, hindi natin pwedeng gamitin si or si particle na hindi natin siya pwedeng gawin Baekwajeon shopping hayo. Kasi nga, naka-indicate dito na may ginagawa siya sa Baekwajeon. So, anong ginagawa niya sa Baekwajeon? Shopping. Shopping, which is may action or may behavior na nangyayari dito sa Baekwajeon. Pero, kung nakalagay dito na Baekwajeon is soyo. Ang gagamitin natin doon is hindi eso. Kasi ginamit natin si is soyo na kung saan from the verb itta or putta. So, di ba tinakal natin yan na kapag yung ginamit with or yung kapag yung isang sentence ginamitan ng itta and putta, yung ginagamit natin. Ibig sabihin, naka-indicate or ini-indicate lang doon yung lugar or yung or ini-indicate lang doon yung existence ng isang bagay or ng isang tao doon sa lugar na yun, pero walang action na nangyari. Yan. So, kumbaga, existence lang yung ini-express, so yung gagamitin. Pero pag may action or may behavior, eso yung gagamitin natin. So, shopping means may action. Nagsha-shopping siya sa Baekwajeon. Baekwajeon means department store. So, eso yung ginamit natin. Dito naman, Kungbuheyo. Kungbuheyo means to study. So, nag-aaral siya at Dusugwan. Dusugwan means library. So, maka-indicate dito na may action na nangyayari sa library. So, eso yung ginamit natin na particle, hindi Sample natin dito sa conversation. Odi eso sarayo. Odi eso sarayo.
So, eso, yung ginamit natin na particle, OD means where. So, ginamit natin na particle kasi nakalagay dito, sarayo. Sarayo means to live or saan ka nakatira. Salda. From the verb salda ito, salda means to live. So, saan ka nakatira? OD means where, OD eso, sarayo. So, sarayo or salda, it is an action or behavior. So, saan ka daw nakatira? So, eso yung ginamit natin. Pero, kung yung nakalagay dito is OD is soyo, yung gagamitin natin, hindi eso. OD is sarayo, where do you live? Soul. Soul means soul. Soul. Eso. Particle. So, again, saray means to live. From the verb salda. Pinag-delete lang natin siya sa present tense. So, I live in Seoul. Okay. Another example. Oji mo hesoyo. Oje mo hesoyo. Oji means yesterday. Wo means pinashort ng muot or what. What? Isoyo, past tense ng hada. So, yung hada is to do. Pinag-relate na natin siya into past tense kasi nga oje or yesterday. Nangyari na. Kumbaga kahapon, anong ginawa mo? Or anong ginawa mo kahapon? What did you do yesterday? So, sabi ni B, Myeongdong eso singgurul mannasoy. So, Myeongdong means Myeongdong. So, isa sa mga lugar sa Korea, Myeongdong eso. Ginamit natin si eso na particle kasi nga, sabi dito, singgurul mannasoy. So, chinggu means friend. Mannasoyo is past tense ng verb ng mannada. Mannada means to meet. Yan. So, to meet. Mannada means to meet. Pinag-delete natin sa past tense. Kasi nga nangyari na to. Nangyari na to kahapon or yesterday. Chinggu. So, yung domeso, chingguron mannasoyo. So, diba? Ipag-meet daw siya sa kanyang friend sa Myeongdong. So, again, may nangyaring behavior or action dito kung saan na-meet. So, na-meet or nakipagkita is an action or behavior. Kaya, ang ginamit natin is eso. Pangatlong example, mail mo halpueyo. Mail means tomorrow. Mo, again, pinaiksi na muot means what? Halpueyo. Ito from the verb hada din na kinonjugate sa future tense. Halpueyo. Ina-attach siya sa mga verb. Ang ibig sabihin is future tense or mangyayari pa lamang. So, ang ibig sabihin dito is what will you do tomorrow or anong gagawin mo bukas. So, ang sabi ni B, tusugwan eso. Gamit natin this particular na eso. Tusugwan eso. Kung do halfway. Since tomorrow or bukas, mangyayari pa lamang, ang plano niya bukas or ano nang gagawin niya bukas. So, ang sabi niya dito, tusugwan eso. Kungbu halfway. So, kungbu from the word kungbuhada. Kungbuhada means to study. So, bukas daw mag-aaral siya sa tusugwan. Tusugwan means library. So, mag-aaral daw siya sa library. So, again, kungbuhada o kungbuhalpueyo, ibig sabihin may action or
behavior na mangyayari. So, anong mangyayari sa pursued 1? Mag-aaral. So, eso yung ginamit natin na particle. So, lagi nyo lang tatandaan na kapag may action na nangyari o kung may behavior na nangyari sa isang lugar, laging i-attach natin doon sa location noun or doon sa lugar yung particle na eso bago yung action na mangyayari. So, ayun yung pagkakaiba ng particle na e and eso.